이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 13장 1절로 5절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Isaiah chapter 13 verses 1 to 5. 우리 5절 함께 합독하십시다. Sabay-sabay po nating basahin ang 5 talata. 아모스의 아들 이사야가 바벨론에 대하여 받은 경고라. 너희는 민둥산 위에 기치를 세우고 소리를 높여 그들을 부르며 손을 흔들어 그들을 존귀한 자의 문에 들어가게 하라. 내가 거룩하게 구별한 자들에게 명령하고 나의 위엄을 기뻐하는 용사들을 불러 나의 노여움을 전하게 하였느니라. 산에서 무리의 소리가 나며 많은 백성의 소리 같으니 곧 열국 민족이 함께 모여 떠드는 소리라. 만군의 여호와께서 싸움을 위하여 군대를 검열하심이로다. 무리가 먼 나라에서 하늘 끝에서 왔으며 곧 여호와 그의 진노의 병기라 온 땅을 멸하려 함이로다. 아멘. Amen. 역사의 주관자라는 제목으로 하나님의 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensaheng may pamagat ang Diyos na tagapamahala ng buong kasaysayan. 이 흑암 세상은 별별 일이 다 많지요. At napakaraming mga gawain ng kadiliman. 그러나 주님이 전부 주관하십니다. Kabila nito, ang Diyos ang namamahala sa lahat. 우리가 지금 메시지 잠깐 하는데도 이제 천둥, 번개, 비바람이 몰아치면서 갑자기 인터넷이 중단돼 버렸어요. Maging sa kalagitnaan ng ating pag-record ng mensahe, andun na biglang may disconnection na magaganap. 그래서 지금 다시 시작하고 있어요. Kaya ngayon nagsisimula ulit tayo. 이때 무슨 일이 이렇게 되냐 하고 짜증을 내면 메시지 전체 인도를 못 받게 됩니다. At kapag nawala tayo sa focus natin dahil sa mga pangyayari na to, ay mahirap sa atin yung pagmemensahe. 인터넷이 끊기게 하신 것도 그 작은 일부터 큰 일까지 모든 것은 하나님의 주권 속에서 이루어진다는 사실을 여러분 명심하시기를 바랍니다. May pakatanda na bawat isa sa atin na maging yung disconnection ng internet mula sa maliit na bagay hanggang malaking mga bagay nasa ilalim ng kapahintulutan ng Diyos. 우리는 지금 이사야 13장에 들어왔습니다. Tayo ngayon ay nasa ika-13 kapitulo ng Isaias. 그러면 이사야 13장은 이사야 당시 200년 후에 있을 바벨론 멸망과 이제 이 지구 종말에까지도 지금 예언을 하고 있어요. At ito ang nilalaman ng Kapitulo 13 ng Isaias. Ito ay naganap sa Babylonia, 200 taon ang lumipas. At kabilang din dito yung katapusan ng sanlibutan ng mundo. 우리는 그 이사야 시대부터 지금 2700년 이상 된 시점에서 살고 있기 때문에 역사를 통해서 전부 알지요. Dahil makikita natin na andun na 2,700 years mo ito si Isaias nang lumipas ng mga panahon kung kaya't nalalaman niya bukas sa Isaias. 그러나 이사야는 200년 후의 일을 지금 구체적으로 200년 후에 바벨론이 이제 망하는 일까지 지금 예언을 하고 있는 중이에요. Ngunit dito sa propesiya ni Isaias, inihula niya na ang pagwawakas ng Babylonia na naganap 200 taon ang lumipas. 여기서 모든 성경은 하나님의 감동으로 쓰여진 것임을 우리가 잘 알아야 돼요. Dapat malinaw nating malaman na ang buong kasulatan ay kinasihan ng Diyos. 또한 이런 일 저런 일 많으나 모든 역사의 주관자는 하나님이심을 우리가 잘 알아야 돼요. Ganito, ganyang pangyayari, dapat alam natin na ang Diyos ang namamahala sa lahat. 하나님은 믿고 구원받아 하나님의 자녀된 우리를 중심으로 모든 것을 주관하시며 구원 사역을 이루어 가십니다. Tayo na naging mga anak ng Diyos, ang lahat ng bagay pinakikilos ng Panginoon, sentro sa kaligtasan. 이사야 1장부터 12장까지 보면 이제 남유다가 뭐 이런저런 어려움을 당하고 북이스라엘이 망하고 이런 일들이 기록되어 있어요. Nakita natin sa mga Kapitulo 1 hanggang 12, ang sitwasyon ng pagsasani-pwersa ng Hilagang Israel, maging ng Syria, ang mga kahirapan kanilang naranasan. 그때 하나님께서는 남유다가 그리스도 언약 붙들고 하나님 바라보기를 원하는데 다 잊어버리고 아수르를 의지하고 우상 숭배하는 게 아주 실망하고 지금
그 어려움들을요, 이사야를 통해서 계속 선포하고 있어요. Tuloy na pinahayag sa pamamagitan ni Isaias na ang Timog Huda na inaasahan sana ng Diyos na magtitiwala sila sa Diyos. Ngunit sa Assyria sila nanangan at sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan kung kaya't nalungkot ang Diyos. 그래서 너희 남유다가 끌어들였던 아수르에 의해서 결국 북이스라엘 10지파가 전부 멸절당해버렸지 않냐? 이걸 이제 보여주시는 거예요. At pinakita rin yung kanilang mga paghihirap na dinanas na ang kanilang inasahan na Assyria, ito mismo yung nagwasak sa mga 10 lipi nila. 그 아수르도 바벨론이라는 나라에 의해서 멸망당할 것이다. Hindi lamang Assyria, ngunit maging ang Babylonia, darating ang panahon na ito ay mawawasak din. 너희 남유다는 그 바벨론에게 멸망당할 것이다. At ang Timog Huda ay ganap na atakin at wawasakin ng Babylonia. 그러나 그 바벨론도 얼마 지나지 않아 메데 바사에 의해서 멸망당할 것이다. At hindi magtatagal sa ilalim ni Basa Medes ay wawasakin din ang Babylonia. 그리고 너희 중에 남은 자들이 다시 예루살렘으로 돌아와서 성전을 건축할 것이다. At ang mga nalabi mula ro sa Babylonia ay magbabalik sa Jerusalem at kanilang itatatag muli ang templo. 오늘 우리는 잘 아는 이야기지만 그 당시 이사야 당시에는요. 모르는 일이에요. 앞으로 일어나야 될 일이기 때문에. At tila alam na natin yung mga bagay na to, ngunit sa panahon ni Isaias, hindi pa nila ito alam kasi hindi pa ito naganap. 지금 하나님께서는 왜 이 세상 모든 나라를 상징하는 이 악한 바벨론의 앞날에 대해서 지금 알려주시고 계십니까? Bakit ipinaalam ng Diyos ang mga kasamaan at ang mga mangyayari sa Babylonia? 하나님께서는 왜 이 주님 재림 오신과 지구 종말 새하늘 새 땅에 관해서도 알려주고 계십니까? Pinaalam din dito ang wakas ng salibutan, maging bagong langit at bagong lupa. 모든 역사를 하나님이 주관하신다는 사실을 지금 명심하라는 거예요. So din pakatandaan natin na ang Diyos ang may kapamahalaan sa buong kasaysayan. 우연이란 털끝만큼도 허용치 아니하시고 하나님이 주관하심을 믿고 하나님만 바라보라는 거예요. At walang tatitig na bagay na nagkataon lamang na hindi pinahintulutan ng Diyos. Kung kaya't sa Diyos tayo dapat na manangan at pagtiwala. 그게 주 예수 그리스도와 그의 말씀 안에 거하는 삶인 것입니다. Ito ang buhay na nananatili sa Panginoon Jesucristo at sa kanyang mga salita. 그래서 세부적으로 우리가 첫 번째요. 이 이사야서가 기록될 이 본문 말씀이 기록될 당시 상황을 우리가 좀 잘 살펴야 되겠어요. Sa unang punto nating mensahe, dapat nating malaman ano ba yung sitwasyon sa panahon na inihula ang mga bagay na ito. 여러분 잘 알다시피 북이스라엘이나 남유다는 본래 다윗 솔로몬 왕 때까지 한 나라로 했었던 이스라엘이었습니다. Katulad ng alam natin, ang dalawang kaharian ng Hilagang Israel at Timog Huda, ito'y isang bansa, Israel, sa paghahari ni Haring David at Haring Solomon. 근데 솔로몬 왕이 소천한 뒤로요. 에브라임 지파 쪽 팀들을 중심으로 10지파가 우리 솔로몬 다윗 왕가하고 상관없다. 우리끼리 나누자 하고 북이스라엘로 독립해 나갔어요. Ngunit makita natin matapos na pumanan si Haring Solomon, ang nakasentro sa Ephraim, yung 10 mga lipi, sila ay humiwalay at naging Hilagang Israel. 그러면서 각각의 역사를 이제 이어오다가 전쟁도 서로 많이 했죠. 그러면서 북이스라엘은 BC 722년에 아수르에 의해서 멸망당해 버렸습니다. At makita natin na maraming pakikipaglaban ang kanilang dinanas at nang dumating ang panahon, sila rin naganap na winasak ng imperyong Assyria. 아수르는 북이스라엘을 멸망시키고요. 남자들을 전부 다 끌어다가 전 세계로 노예로 팔아버리고 이제 그 남자 없는 북이스라엘 안에 아수르 남자들을 이주시켰어요. Makita natin yung naganap noong 722 AD at maraming kalalakihan nila na ginawang mga alipin at inihalo sa mga kababaihan nila, yung mga Samaritano. 그러다가 이제 결국은 유다 이스라엘 여자들이 남아 있었으나 아수르 남자들이 이제 와서 살기 때문에 아수르의 씨가 이제 퍼져서 그게 사마리아가 혼혈이 돼 버린 거예요. At makita natin na nagkaroon ng pag-aasawa ng makababaihan mula sa
Israel at ganoon din naman yung mga kalalakihan mula sa Assyria at nabuo yung Samaria. 그 아수르 제국이 얼마나 강합니까? 근데 이 영원할 것 같았는데 북이스라엘을 무너뜨린 뒤로 110년이 지난 후에 쉽게 말하면 BC 612년에 바벨론 군대에 의해서 망했어요. Nakita natin na ang Imperyong Assyria ay napakalakas na parang wala na tong katapusan, ngunit ng 110 years ang lumipas noong 612 BC, sila ay ganap na nawasak ang mga kawal nito. 그 바벨론 제국이 큰 나라가 돼가지고요. 남유다를 BC 586년에 무너뜨리고 많은 사람들을 바벨론으로 포로로 다 끌고 갔죠. At ganun din naman, ang Babylonia, ang imperyo nito, ay sinakop din ang Timog Huda noong 586 BC. 그때 끌려간 사람들 우리는 잘 알지만 다니엘, 사드락, 메삭, 아벤누고, 모르드게 이런 사람들이 다 끌려갔죠. Marami sa kanilang ginawang bihag, kabilang na ang kilala natin si Daniel, si Shadrach, Meshach, Abednego, maging si Mordecai. 근데 그 바벨론도 영원할 것 같았는데요. BC 539년에 메데 바사, 지금의 페르시아에 의해서 함락당했어요. Kita natin na tila napakalakas at walang hanggan din ang Imperyong Babylonia, ngunit ang 539 AD sa ilalim ng Persya, Plaza Medes, ay ganap din itong nasakop. 그래서 이사야가 활동하던 당시에는요, 바벨론은 이 사람들이 잘 몰랐어요. 그런 나라가 있니? 몰라. 이런 수준이었어요. Noong panahon na aktibo pa nagbiministeryo si Isaias, walang nakakilala kung ano ba ang Babylonia. 근데 150년 후에 바벨론이 커지면서 이제 이렇게 어마어마한 일들이 일어났었죠. Ngunit matapos ang may 200 taon na lumipas ng pagministeryo ni Isaias, ang Babylonia naging malakas na bansa. 이처럼 이제 이사야를 통해서 하나님이 감동하심으로 이 미래에 되어질 일들을 이렇게 기록해 하셨어요. At doon ay nawasak. At andun nga ang pagkilos o inspirasyon ng Diyos kay Isaias na naisulat niya itong mga magaganap na ito pagdating ng panahon. 그래서 13장, 14장 이제 바벨론 멸망에 관해서 말을 하는데 바벨론은 악한 세상 나라, 마귀의 나라를 상징하는 것입니다. Kaya nga sa mga kapitulo 13 hanggang 14 ay nilalaman nito yung pagkawasak ng Babylonia. At inihal yung tulad dito sa masamang sanlibutan, ang Babylonia. 그래서 이사야서가 이제 14장에도 나오지만 마귀의 근원부터 에덴 동산에 이제 이 아담을 속이고 사람을 멸망 속에 빠진 일로 비롯해서 바벨탑 사건이나 이제 결국은 나중에 지구 종말 새하늘 새 땅까지도 지금 말씀이 나오고 있어요. Kaya nga sa mga propesiya ni Isaias patungkol sa Babylonia, dito ay pinakikita ang pandarayan ng Diablo mula pa lang dun sa Hardin ng Eden hanggang dun sa pagtatayo ng Tore ng Babel at yung pagkawasak nila maging ang katapusan ng sanlibutan, ang bagong langit at ang bagong lupa. 이를 보면서요, 모든 인간의 역사 처음부터 끝까지 전부 하나님이 주관하시는구나. 이거를 여러분이 잘 붙드시기를 바랍니다. Kaya ang dapat nating panghawakan mula sa pasimula hanggang sa wakas, ang buong kasaysayan, ang Diyos ang namamahala sa mga ito. 그래서 하나님께서 당신 자신을 나는 알파요 오메가라, 시작이요 끝이라 그 말이에요. Kaya sinabi ni Diyos na siya ang Alpha at Omega, ang simula at wakas. 그 하나님이 내 아버지가 되고 나는 그 하나님의 자녀가 된 거예요. Ang Diyos na yun ay naging ating ama at tayo mga anak niya. 그럼 나도 알파요 오메가와 같은 이런 큰 눈이 열리는 게 중요하겠죠. Kaya napakahalaga rin mabuksan na ating paningin na tayo ay kabilang sa Diyos na Alpha at Omega. 지금 비가 많이 와서 어렵다, 아이고 경제가 가난이 어렵다 이런데 너무 묶여 있지 마세요. Huwag tayong ganap magpatali sa sitwasyon. Ay, lakas ang ulan ngayon, mahirap, o mahirap yung pinansyal natin. 우리는 영원하신 하나님의 자녀가 되었어요. Tayo naging anak na ng wala hanggang Diyos. 그래서 두 번째로 우리가 알아야 될 게요. 이사야에게 이런 애언을 하게 하신 목적이 뭡니까?
Sa ikalawang punto nating mensahe, alamin natin ano ba yung layunin ng Diyos na ibinigay niya ang mga propesiya o hula na ito kay Isaias. 그래요. 첫째는 세상의 모든 일은 하나님의 절대 주권 아래 이루어진다는 사실을 알게 하기 위함입니다. Una, upang ipaalam sa mga tao ang katotohanan na ang lahat ng bagay sa mundo ay nasa ilalim ng ganap na kapamahalaan ng Diyos. 둘째는 어떤 상황 속에서도 우리 사람들은요, 그리스도의 언약만 붙들면 된다는 것입니다. At ikalawa, sa anumang kalalagayan, dapat lang o kailangan nating panghawakan ang tipan lang ni Kristo. 셋째로 이해가 좀 어려울지 모르나 하나님이 주신 이 인간의 자유의지는 존중받는데 너무 도를 넘어 교만에 이르면요, 심판을 받는다는 사실을 가르쳐요. At pangatlo, itinuturo ng Diyos sa atin na ibigay man ang sariling pagpapasya sa tao, ito'y kinikilala o nirerespeto ng Diyos. Ngunit kapag tayo ay lumagpas doon at nagmataas tayo, tayo'y harap sa paghuhukom. 우리는 하나님이 허용하심 속에서 지금 이 시대, 이 지역의 육신의 삶을 살고 있어요. At sa kapahintulutan din ng Diyos, tayo ngayon ay nabubuhay sa panahong ito, sa lugar at oras kung saan naroon tayo ngayon. 모든 인생은, 모든 사람은 한 번씩 육신의 삶을 살도록 하나님이 허용하셨습니다. Pinahintulot ng Diyos na minsan ang buhay na ito ay dumating sa atin. 그래서 인생의 목적은 누구든 그리스도 예수님을 그리스도를 구주로 모시고 구원받는 것이 목적이에요. Sa bawat tao, ang layunin ng kanilang buhay ay makilala at tanggapin nila si Kristo. 이제 구원받았으면 그리스도 주님과 함께 구원사에게 선한 청지기로 동참하며 상급을 받는 거예요. Kung sila tumanggap na ng kaligtasan, sila ay mamuhay bilang mabuting katiwala ng Diyos at pagdating ng panahon ay tumanggap sila ng gantimpala. 그 모든 과정에 처음 시작부터 끝까지 하나님이 역사를 주관하시며 통치하십니다. Mula sa pasimula hanggang sa wakas, ito yung kasaysayan kung saan ang Diyos ang siyang namamahala. 물론 아담과 함께 우리가 사기당했던 세상 임금의 자리는 지금 마귀가 차지하고 있어요. Gayunpaman, ang Diyos ang sa kahintulutan niya, andyan ang Diablo na naghahari sa mundong ito. 그러나 그 마귀도 창조주 하나님이 주관하십니다. Ngunit maging ang Diablo na ito ay nasa kontrol ng manlilikhang Diyos. 이제 이를 알고 우리가 그리스도 안에 있으면요. 아, 인간의 근본 문제는 무엇이고 하나님의 사랑과 진리이신 그리스도 언약이 뭔가 알고 붙들 수 있는 길이 열리게 되는 거예요. Sa atin nasa loob na ni Kristo, nakakaalam ano ba yung pangunahing problema ng tao, ano ba yung biyaya, pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo, ay mararanasan natin ito. 바벨론도 회개하고 구원받을 수 있는 길을 이 다니엘을 통해서 사드락 메삭 아벳노고를 통해서 에스더를 통해서 전부 열어주셨어요. Pagkat sa panahon ni ang pagpapanumbalik o 신호를 해. 하나님께서 우리의 모든 문제를 해결하시고 우리가 돌아오기를 기다리고 계십니다. nilutas na ng Diyos ang lahat ng ating problema at naghihintay siyang bumalik tayo sa Kanya. 그래서 6절부터 8절 사이에 보면 심판의 날에 이 바벨론은 세상을 상징합니다. 바벨론 이 세상 사람들이 겪을 공포에 관해서 말씀을 하세요. Makita natin sa mga talatang 6 hanggang 8 na ang Babylonia ay inihilin tulad sa mundo o sa sanlibutan at nakakatakot yung darating na paghuhukom dito. 하나님의 심판의 날에 바벨론에 임할 고통이 이전에 겪어보지 못한 것임을 지금 말씀하고 계세요. At sinasabi nga na ang paghuhukom na darating sa Babylonia ay hindi pa naranasan noon. 그러면서 이제 9절부터 22절을 쭉 보면 하나님의 심판이 이루어질 때 그 참혹한 상황이 어떠할 것인가를 구체적으로 지금 보여주고 계세요. At detalyadong binanggit sa mga talatang 9 hanggang 22 kaano yung pagkasira, pagkawasak ng paghukom na darating sa Babylonia. 그래서 1절부터 5절까지만 읽고 6절부터 22절은 그냥 여러분이 이제 집에서 참고하라고 안 읽었어요.
At para inyong basahin at balikan sa inyong mga tahanan, di na natin binasa yung mga talatang ito. 사람들은 하나님의 형상으로 지음받은 존재입니다. Ang tao ay nilikha ayon sa larawan ng Diyos. 하나님 만나야 구원받아요. Dapat niya makatagpo ang Diyos para maligtas siya. 하나님 만나는 길은 그리스도뿐이에요. Si Kristo lamang ang daan para makatagpo ng tao ang Diyos. 제 문제를 해결받아야 지옥 형벌을 면제받을 수 있어요. At malulutas ang problema kasalanan at ang problema sa impyerno sa pamamagitan lang ni Kristo. 그걸 그리스도께서 우리 대신 십자가에 못 박혀 대속 죽음을 주신 것입니다. Para sa atin ay napako at namatay si Kristo sa krus. 부활하사 사망 권세, 지옥 권세 전부 꺾어버리시고 지금도 살아계시며 우리의 구주로 주인으로 우리와 함께 계세요. Nabuhay siya muli at pinagtagumpayan niya ang kasalanan, kamatayan, ngayon ay sumasa atin siya. 그래서 사람은 인생을 사는 기간 동안에 구원받을 수 있는 기회가 인생 기간이에요. Kaya't ang buhay na mayroon ng mga tao, ito'y pagkakataong tumanggap ng kaligtasan. 인생의 목적은 예수 그리스도를 구주로 모시고 구원받는 게 목적이에요. Layunin ng ating buhay ay tumanggap sa Panginoon Kristo at maligtas. 그런데 이 그리스도를 무시하고 하나님을 거짓말하는 자로 여기면 이제 이 바벨론처럼 세상처럼 이런 처참한 지경에 이르며 영원한 지옥으로 끌려가는 거예요. Kung hindi natin tatanggapin si Kristo at kikilalanin katulad ng Babylonia o ng salibutan, tayo patutungo sa walang hanggang impyerno. 고대 세계뿐만 아니라 지금도 해와 달, 별, 이런 천체는요, 인간이 별점을 치고 태양을 숭배하고 숭배 대상이었어요. Ito natin na ang mga nilikha ng Diyos, ang araw, ang bituin, ang buwan, na ito ay sinasamba ng mga tao. 그래서 그런 것들을 치고 이제 보면서 이 사람의 길, 흉, 화, 복을 주관하고 운명을 차지한다고 이렇게 믿었지요. At sa pamagitan nga ng constellation, pinabasa ng mga tao, ano yung mangyayari sa kinabukasan, ano ba yung maging kapalaran ng mga tao. 하나님께서는 해도 달도 그 별들도 전부 어둡게 하시며 모든 우상을 무너뜨리고 그리스도 언약만 붙들 수 있도록 하셨습니다. Kaya maging ang araw between ang buwan ay pagdidilimin ng Diyos at aalis niya ang lahat ng mga Diyos-Diyosan. 온 땅이 어두워지는 건요. 몇 번 중간중간 있었으나 이제 마지막 주 예수님 재림 오시는 날, 지구 멸망의 날 그런 참상이 오게 돼 있어요. Upang ang mga tao ay manumbalik lamang kay Kristo. Bagamat ilang pagyayari na doon yung kadiliman, o para eclipse na dumating na sa atin, ngunit pagdating muli ng Panginoon ay ganap na mangyari ito. 그러면 세 번째로 확실하게 결론 내서 붙들어야 될 게 그리스도 언약 붙들면 천국 보좌 중심의 삶이 누려집니다. Hindi naman kung pangahawakan natin ang timpan ni Kristo ay magaganap ito sa atin. 이사야서의 남은 자, 렘넌트에 관해서 많이 나와요. At nakita natin na maraming mga nalabis sa panahon ni Isaias. 당시 이사야나 다니엘이나 이 세 친구와 같은 이 남은 자의 삶은요, 어떤 위기에도 흔들리지 않는 천국 보좌 중심의 삶이었어요. Ang mga nalabi katulad ni Isaias, ni Daniel at natatlo niyang mga kaibigan, sila ay namuhay na nakasentro sila sa trono ng kalangitan. 근데 이사야를 통해서 앞으로 되어질 일들을 미리 애연케 하여 알게 하신 것은요, 남은 자들의 삶이 어떤 격변기에도 흔들리지 않도록 하기 위함이었어요. At ba't pinaalam ng Diyos kay Isaias ang mga magaganap pagdating ng panahon upang bilang nalabi, sila ay hindi matinag ng anumang bagay na darating maging krisis man. 이 다니엘이나 이 세 친구나 이 에스더나 모르드게나 이런 남은 자들이요, 그 어려운 격변기에 이사야를 통해서도 주신 이 말씀을 잘 붙들고 흔들리지 않았던 거예요. At ang mga nalabi o remnants katulad ni Daniel, ang tatlo niyang mga kaibigan, ni Esther, ni Mordecai, kanila ring pinanghawakan yung mga propesya binigay sa pamamagitan ni Isaias at hindi sila natinag ng mga krisis nilang naranasan. 그러면서 이 예언의 말씀은 오직 여호와 하나님만이 유일하신 하나님이심을 전 세계에 알리는 거예요. At pinakikilala nga ng mga propesya na ito na sa mundo tanging si Yahweh lamang ang Diyos. 오늘을 사는 우리에게도 확실하게 주시는 메시지지요.
At sa ating din na nabubuhay ngayon, ito'y katiyakan na mensaheng ibinibigay sa atin. 하나님께서는 믿는 저와 여러분으로 하여금 그 어떤 위기 상황에서도 흔들리지 않고 언약의 여정을 가기를 원하십니다. At nais nga ng Diyos sa atin ng mga nananampalataya na hindi tayo matinag ng anumang krisis, anumang sitwasyon, kundi magpatuloy tayo sa lakbayin ng tipan. 그래서 평생 하나님만을 섬기며 이 그리스도를 온 세계에 이 전파하는 그리스도 증인으로 서기를 원하세요. Nais din ng Diyos na habang buhay tayo ay maglingkod na matapat sa Diyos at ipahayag natin ang tipan ni Kristo hanggang sa huli. 현실적으로 아수르가 대단한 나라요, 바벨론이 대단한 나라요, 지금 미국이 대단한 나라인 것처럼 보일지라도 하나님의 심판의 손에 한순간에 잿더미 된다는 사실을 명심하시기를 바랍니다. Pakatandaan natin, di isa-isip na gaano man dakila ang Assyria o Babylonia o Amerika, kapangyarihan na nakikita natin ngayon, sila ay pupulbusin sa kamay ng Diyos pagdating ng paghukom. 그래서 하나님이 제일 싫어하는 것은요, 개인이든 나라든 내가 뭘 이루었다고 자랑하거나 교만한 상태에 이르는 것을요, 가장 싫어하십니다. Ang pinakaayaw ng Diyos sa mga tao ay ang kanilang pagmamataas, kung ano man ang kanilang nagawa o anumang naabot nila. 바벨론에요, 이 느부갓네살이 이 왕궁 옥상에 올라가서 이 어마어마한 나라가 내가 이룬 나라로다 하고 이제 교만한 소리를 했어요. Makita natin sa panahon ng Babylonia, ni Haring Nebuchadnezzar, siya ay umakyat sa talungtok ng templo at sinabi niya na siya ang gumawa ng napakadakilang kaharian na iyon. 그 순간 그가 정신이 해가닥 돌아가지고 미친놈 되어 막 천지사방에 이제 뭐 옷 벗고 다니며 이런 이상한 일이 벌어졌던 거예요. At nagmataas siya, ngunit ng sandali na iyon, siya ay nawala sa sariling katinuan at siya ay nagpagala-gala ng hubad at iba ang kanyang takbo ng buhay. 불신 세상 나라, 교만한 나라 바벨론은 자기들의 이 오만함과 거만함, 하나님을 거부하는 길을 걷다가 멸망길을 가게 됐지요. Kaya nga ang Babylonia sa pagmamayabang o pagmamataas nito sa Diyos o hindi pagkilala sa Diyos, ito ang nagpahamak sa kanila. 여러분 믿는 우리의 삶에서요, 하나님보다 나 중심, 돈 중심, 성공 중심 여기로 키울기가 쉬워요. 극히 조심하시고 점검하시기를 바랍니다. At pakaingatan natin na lagi natin tiyakin sa ating buhay. Kaiba nakasentro sa sarili, sa pera, o sa katagumpayan, higit sa Diyos. Nais sa Panginoon na tayo tumuon lamang kay Kristo. 우리는 언제 어떤 상황 속에서도 그리스도 안에서 그리스도만 바라보며 주의 이름 부르며 나가면요, 문제될 게 없어요. Kailanman, saan man, kung nakatuon tayo kay Kristo, tumatawag tayo sa pangalan ng Panginoon, walang ang magiging problema sa atin. 그러면 여러분 결론은요, 모든 인생은 각 사람에게 주어진 구원의 기회라는 사실을 여러분 확실히 붙드시기를 바랍니다. Sa ating konklusyon o ipangawakan natin ang ating buhay pagkakataon para sa kaligtasang binibigay ng Diyos. 주어진 구원의 기회, 육신의 삶이 끝나는 그날은 이제 막바로 심판의 날과 연결이 되어져요. At ito yung pagkakataong binigay sa atin kapag tayo ay humarap na sa hangganan ng ating buhay. Ito yung pasimula na ng araw ng paghuhukom sa atin. 아수르 바벨론을 비롯한 온 세상이 하나님의 심판 아래 놓이는 날, 그날이 여호와의 날이지요. Nakita natin ang araw na iyon kung saan ang buong mundo, maging Assyria at Babylonia, ay sasailalim sa paghuhukom ng Diyos. Ito yung araw ng Panginoon na tinatawag. 각 개개인의 삶도 육신의 삶이 끝나는 날이 바로 여호와의 날로 들어가는 거예요. At nakapaloob sa araw ng Panginoon ang pagwakas ng pisikal na buhay ng bawat isa. 그래서 하나님이 사랑으로 우리에게 베푸신 그리스도 언약을 믿지 않고 하나님을 거짓말하는 자로 여기는 자는요, 심판된다는 메시지가 지금 전도자들을 통해서 항상 선포되고 있는 거예요. Kaya nga ang mensahe para sa mga hindi nanampalataya kay Kristo, ang pag-ibig ng Diyos, na sila ay huhukuman at lagi nating ipahayag ito bilang mga propeta ng Diyos. 하나님께서는 아담에게서부터 주셨던 그리스도 언약으로 각 사람들을 심판하세요. Ang bawat tao ay hukuman ng Diyos base sa tipan ni Kristo na ibinigay mula kay Adan.
영원한 지옥 형벌을 선고받았는데 그리스도를 통해서 사면 복권시키고 구원하겠다. 약속하셨는데 약속 안 믿고 하나님을 거짓말하는 자로 여기고 끝까지 마귀 따라 지옥 가는 거예요. Bagamat tayo sinintensya sa kaparusahan na walang hanggang impyerno, binigay sa atin ng tipan ni Kristo. Ngunit marami ang hindi manampalataya rito. 그래서 하나님 말씀을 믿는 자는 구원을, 믿지 않는 자는 심판을 받는 거예요. Kaya nga sa mga nanampalataya sa salita ng Diyos ay may kaligtasan, ngunit ang wala nito ay huhukuman. 바벨론은 이제 구바벨론, 바벨탑 쌓았던 구바벨론도 있었지요. 나중에 신바벨론, 지금 남유다를 멸망시킨 이 신바벨론, 아주 대단한 나라로 강대국이 되었어요. Makita natin noon na may Old Babylon at New Babylon, yung lumang Babylonia, ito yung nagtatag ng Tore ng Babel, ito ay naging napakalakas na bansa. 여러분 중국 보세요. 뭐 그렇게 어려운 나라가 일본한테도 망했던 나라가 이제 요즘 조금 살만해지고 이제 부유해지니까요. 얼마나 교만해집니까? Makita natin maging ang China na sa kanilang pagimihit na bansa, sila ay umangat ng kaunti at nagbayabang, nagmataas. 필리핀 아빠도 중국 자기들 바다래. Kaya nga maging ang pagmayari ng Pilipinas, inaangkin nila na kanilang bahagi ng karagatan. 바벨론이처럼 자기들의 이 찬란한 문화와 막강한 군사력, 경제력을 붙들고요. 교만해지고 우상숭배에 빠졌어요. At ganun din ang kanilang kayamanan sa pinansyal, ng paghahulog nila sa mga Diyos-Diyosan. 그러면서 결정적으로 남유다에 감히 예루살렘에 하나님의 성전을 파괴하고 성전 기물을 탈취해가고 유다를 멸망시켰어요. Okay, andun din na pinahirapan ang Timog Huda sa kapanahonan na ito. 물론 유다에게 많은 기회를 줬지만 끝까지 하나님 말씀을 붙들지 않아서 바벨론을 몽둥이 삼아 유다를 떼친 것이죠. Marami mang pagkakataon na binigay ng Diyos sa Huda, sila hindi nagtiwala sa Diyos, hindi kinilala ang Diyos, o kaya ginamit ng Diyos bilang pamalo sa kanila ang Babylonia. 모든 나라가 바벨론과 같이 뭐 시돈, 구스, 두로, 모압 뭐 전부 이 열국을 이제 말씀하시는데 하나님의 심판은 동일하십니다. Makita natin na hindi lang sa panahon ng Babylonia, maging sa atin ngayon ay magkatulad ang paghukom ng Diyos. 우리를 심판하시는 것에서 벗어날 수 있는 유일한 길은 그리스도 언약뿐이에요. At ang natatangi rin upang tayo makalagpas sa paghukom ng Diyos ay si Kristo lamang. 예수 그리스도를 믿는 자가 아니면 어느 누구도 심판에서 벗어날 수 없습니다. Sino mang hindi manampalataya sa Panginoon Kristo, sila ay sasailalim sa paghukom ng Diyos. 오늘 우리는 바벨론의 멸망 예언을 살펴봤어요. Pinakita natin ang propesiya patungkol sa pagkawasak ng Babylonia. 아수르든 바벨론이든 뭐 영국이든 중국이든 미국이든 이 땅에서의 번성함은 한낱 꿈에 불과하다는 사실을 깨닫게 되기를 바랍니다. May pakatandaan natin, makapangyarihang Babylonia man, o ang Inglaterra man, ang China man, o ang Amerika man, ang lahat ng ito ay nasa ilalim ng paghukom ng Diyos. 근데 대부분 사람들은요, 이 세상에서 내가 더 편하고 많은 돈을 가지고 막 이 높은 자리에 앉고 이런 욕심 채우려는 자신만의 바벨탑을 지금 쌓아가고 있어요. Maraming mga tao ngayon na nais nila magtayo ng sariling tore ng Babel nila, na mamuhay sila komportable sa mundo, magkaroon sila ng malaking kayamanan, magkaroon ng sariling karangyaan, kasikatan, upang mapunuan yung kanilang kasakiman. 이 바벨론도 영원한 강국으로 살아갈 줄 알고요. 자신들의 바벨탑을 계속 쌓아갔어요. Maging ang Babylonia man din, nais silang mamuhay na malakas, magpawalang hanggan, kung kaya't patuloy nilang itinatag ang tore ng Babel. 그러나 때가 되어 결국 모든 것 잃어버리는 어둠의 날을 맞이했어요. Ngayon dumating ang madilim na araw kung saan lahat ng bagay nawala sa kanila. 어둠의 날은 하나님의 은혜가 더 이상 임하지 않게 되는 날이에요. Ang araw ng kadiliman na ito na binabanggit ay kung saan tumigil ang biyaya ng Diyos na dumating. 우리 개인의 삶도 이렇게 오만해지고 교만해질 때요. 하나님은 우리에게 허락하셨던 축복의 촛대를요. 옮기십니다. Maging sa ating individual na buhay, anduman na ating pagmamataas, tayo ay pakikilusin ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang kandila ng pagpapalang ibibigay niya sa atin.
세상에서 추구하는 가치 기준과 내게 허용된 내가 가진 것들을 의지하려는 어리석음을 경계하시기를 바랍니다. Nawa ay huwag tayong hulog sa kamangmangan na pagtitiwala sa pamantayan ng mundo o sa mga bagay na mayroon tayo. 내게 주어진 모든 것은 하나님의 것입니다. Lahat ng bagay na mayroon tayo, ito ay pagmamayari ng Diyos. 주 하나님의 선한 청직이 되어 사용하는 거예요. At ginagamit natin ang mga ito bilang tayong mabuting katiwala ng Diyos. 역사의 주관자이신 하나님 아버지와 온전한 동행을 누리시며 항상 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa sa ating Diyos Ama na may kapamahalaan sa buong kasaysayan, patuloy makipag-isa tayo at magtagumpay. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 알파요 오메가이신 하나님이 저희 아버지 되심을 감사합니다. O aming Diyos na siyang Alpha at Omega na aming naging Ama, ay tunay kami nagpapasalamat. 역사의 주관자 되시는 하나님께서 우리의 모든 것 세계 역사를 주관해 가심을 감사합니다. At sa Diyos na tagapamahala ng buong kasaysayan, salamat po dahil ikaw ang may kontrol ng lahat sa mundo. 이제 저희는 세상 가치 기준이나 눈에 보여지는 것들에 절대로 쏙지 않게 하시고 오직 주님만 바라보며 주의 언약 붙들고 가게 하옵소서. Nawa ay hindi lang kami hulog sa mga bagay na nakikita sa mundo o manangan sa mga ito, sa Panginoon kami tumuon. 가난에도 쏙지 않게 하시고 질병에도 쏙지 않게 하시고 부유에도 눈이 가려지지 않게 하옵소서. Nawa hindi kami madaya ng kahirapan, mga karamdaman, o mahadlangan ang paningin ng mga kayamanan. 언제 어느 때나 주님께 모든 관심을 집중하며 주님과 온전한 동행을 이루는 저희들 되게 하여 주옵소서. Kailanman, saan man ay tumuon lamang kami sa inyo, Panginoon. 우리 구 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. 아멘. Amen.